So, hello mga kapapi. Nandito na naman ang inyong lingkod, Papi Erwin in the house. Peace. At kung bago ka lang sa channel ko, baka pwede naman pa-subscribe, pa-like, pa-hit yung bell button dyan, at pa-comment na rin and share kung magustuhan mo tong mga videos ko. Okay? Huwag mo naman i-skip yung mga ads, mga kapapi dyan. Ha? So, ang vlog natin for today, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng doorknob. So, panoorin nyo itong video ko kung paano magkabit ng doorknob, do it yourself. So, mga kapapi, yung mga ngayon pa lang at first time pa lang makakita magkabit ng doorknob, panoorin nyo itong video ko. Okay? So ayan mga kapapi, kakabit natin tong doorknob na to sa PVC door. Yan, kakabit natin sa PVC door na to. Yan. So papalit ko lang yan kasi medyo matagal na yung PVC door na sira-sira. So hindi na maganda at hindi na kaaya-aya tingnan. So kailangan ng palitan. So, ito Amerilac brand ang ginamit natin na doorknob. So, kompleto naman ang parts niyan. Kailangan natin check. Kailangan dandahan lang din kasi baka magtalsikan yung mga screw. Ayan, yun yung door latch. Tapos, susi. Then yung screw at manual, tsaka yung pin. Importante yung pin kuha natin para mapaghiwalay natin yung isang knob ng doorknob. So ayan mga kapapi, unang gagawin natin, tatanggalin natin yung isang knob, paghiwalayin natin siya para maipasok natin yung doorknob na yan dun sa butas ng PVC door. So para mapaghiwalay siya, kailangan natin na itong pin. So ang butas usually ng doorknob para may ihiwalay mo yung isang knob is yung sa loob, hindi nasa labas na knob, meaning yung pinipindutan. So hindi yung sinususian. So makikita nyo sa bandang ano nyan, mayroon yung butas. So ipi-press nyo lang ng pin yun para mawala, ma-unlock mo siya. So press mo lang madiin para ma-unlock mo. Pag na-unlock mo na siya, pwede mo nang hatakin. So ayan, kung makikita nyo, yan yung ipipress nyo para mapaghiwalay mo yung knob. So ito yung part ng pinipindutan mga kapapi ha, hindi ito yung knob ng sinususian. So ayan, nahiwalay na siya. So hatakin nyo lang. Pag nahiwalay nyo na yan, tanggalin nyo yung plate. Ayan, itong plate na to, tanggalin nyo. So ayan yung mag-hold dun sa doorknob. So itong part na to, buo na talaga to. I-adjust nyo lang to kasi mayroon naman tong thread na adjust naman to depending sa kapal ng door. So pwedeng liitan mo, pag hindi pa rin umabot, i-adjust mo ulit. So ito yung sinususian na part. Then sa loob naman yung pinipindot. So unang-una, ito yung latch.
So ipapasok nyo muna yan sa butas bago nyo ipasok yung knob, dahil meron yang parang pinaka ano to, hook, para dun mahahatak ng knob yung locking system nya. Kaya lang hindi fit, so kailangan kong i-adjust. Hindi fit yung latch nya, so konting adjust muna. So madali lang naman ma-adjustan to kasi plastic, so ika-cut lang natin yan using the cutter. Trim natin ng konti para pumasok tong latch. So minsan kasi sa factory hindi nila na ano yung standard size ng mga knob. So ayan, so fit na siya, pantay na siya dun sa edge, kita nyo, pantay na siya sa edge ng door, PVC door. So kailangan pantay siya para hindi siya bumabangga dun sa hamba. So ayan mga kapapi, makikita nyo yung latch ng, ayan, yung sinasabi ko sa inyo, kailangan niyang mahook using yung knob mo. So kailangan mapasok siya, so sisilipin mo siya from inside. Ayan, so ayun, kailangan, yun, nakikita nyo yun, kailangan nakapasok yun doon. Ayan, kailangan nakapasok siya para pag pinihit mo yung knob mo, mahahatak niya yung locking system ng latch. So ayan, tapos itry nyo ngayon kung nahahatak niya. Pag hindi umabot, so ito yung sinasabi ko sa inyo, kailangan nyo i-adjust. So may thread siya, so kailangan yung paluwangan para umabot siya, kasi sisikip pa rin naman yan kapag inilagay nyo yung plate dito sa loob, yung iniwan natin kanina. So ayan, ihit nyo, so nakakagat na siya. Ayan, so ayan, ibig sabihin nun na kumapit na yung latch dun sa knob. So okay na, ang kakabit na lang natin is the plate. So yung plate nga pala, meron niyang kabilaan, so make sure na matandaan mo kung saan mo siya kinuha. So ayun yung may kanal. So ang paghihiwalay pa rin yan is using the pin. Sundutin nyo lang yan, tapos i-twist para mapaghiwalay. So make sure tandaan nyo ho yan, ha. So yung may gatla, yun yung dun sa part na mayroong naka bukol. So ayan, may hole naman po yan para dun sa nuts nya, pang pasikip. So itatapat nyo lang doon para sumikip siya, i-hold ng mahigpit. So ito, may dalawang kasama na siyang screw. Yan, so ikakapit natin yan, then pasisikipan natin. Huwag masyadong todo yung sikip kasi baka masira naman yung PVC door at saka yung thread. Mararamdaman nyo naman kung enough na yung sikip nya, as long na hindi na siya gumagalaw. So pasok muna natin siya using our hand bago natin gamitan ng tools. Kung may cordless drill kayo, much better, mas madali. Pero kung wala, manual Phillips screw, pwede na. So ayan, kailangan lang natin ng higpit. So gagamitin ko tong cordless drill ko para higpitan siya. Pero nasa mabagal na mode lang dahil baka sumobra naman at masira yung PVC door. So ayan, basta hindi na siya gumagalaw, mararamdaman nyo naman kung hindi na gumagalaw, hindi na umuga. So ayan, umihigpit na siya. So konti
konti na lang. As long na hindi na siya gumagalaw, enough na yun. Yung wala ng movement. So i-check nyo yan. Hindi na siya maluwang, enough na yon. So pwede na natin ikabit yung isang knob. Yung plate pala muna, yung plate na tinanggal natin kanina. So ikakabit natin yung plate, then yung knob na. So natandaan nyo kanina paano natin tinanggal. So ganun din natin siya ikakabit. So ayan yung isa, tapos yung isa naman may dalawang gatla, tapos meron siyang ano ba to, siwang yan. So yan, naka-clip lang naman siya, so madali mo siya matatandaan. So same as process kanina, paano natin tinanggal yung latch. Ayan yung sinasabi kong tinatanggalan ng pin, using pin. Yan yung pinipindot para matanggal mo siya. So itatapat mo lang siya doon sa pinagtanggalan natin, tapos gagamitan natin ng puwersa, ipupush natin. Yan, pupush natin ng biglaan para pumasok siya ulit. Yan. Hanggang sa mag-lock ulit siya. So yan, nakalock na siya. Kita nyo? Diba? So ngayon i-fix na lang natin yung latch, i-screw natin. Kung makikita nyo wala pang screw, so i-screw natin yung latch na yan. Ayan mga kapapi, madali lang naman i-screw to kasi PVC lang siya. So hindi mo na kailangan magbutas pa, diretso na tayo sa screwing. So mas madaling mag-screw kasi I'm using cordless drill. So hindi ko na masyado kailangan ng persa dahil malakas naman yung power ng cordless drill. Kaya mas maganda sa inyo mga kapapi, lalo yung mga kapapi natin dyan, mas maganda meron kayong cordless drill. Online lang mabibili nyo na to eh. So ayan, pagdating natin isa, and next yung sa baba naman. And then yung isa nga pala nito, yung latch naman niya, syempre kailangan ng lulusutan na itong latch na to. Ang problema ko dito sa hamba, hindi nagmatch yung butas niya. So kailangan kong gumawa ng panibagong butas. And then takpan yung existing butas. So since PVC lang siya, madali lang gumawa. Kinat ko lang siya. Pagkakat ko, minatch ko lang dun sa laki ng butas ng latch, and then nilagay ko na yung plate, tapos in-screw ko siya, and then tapos na, tinapalan ko na yung tinapalan ko ng polytaff yung existing butas. Ganun lang mga kapapi. Tapos pininturahan ko na lang ng kakulay nung hamba para hindi siya halata. So ayan. So ayan na mga kapapi, yung match ng kita nyo, ayun yung hole nung isa. So yan yung fit nya. So okay, naglalak na.
Okay? So, ayan mga kapapi. Nakita nyo kung paano ko kinabitan ng doorknob yung PVC door ko sa CR. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka naman pa-ambush naman ng like dyan, subscribe, tsaka pahit yung bell button dyan, then comment, at tsaka mag-share ka na rin. Tsaka huwag mo naman i-skip yung mga ads, mga kapapi dyan. Ha? Salamat! Bye-bye!